Dear Manong Nemi, umayak ken ka asumangbay, awit ko daliday ken tarumpingay, pakibin ken ka ken paandingay, agkid daw itiragsak ken linglingay. Dear Manong Nemi, palubusan na kadagsublita iti napalabas, intabuyaen dagiti naalas ken napintas, kanintarik na enda sa ken ragsak, adagitoy dagiti nasken asumantak. Dear Manong Nemi, gagayem, awisan ta kayo nga dumnge ka nagsurat iti dayto nga programa. Apakay tampukan kadagiti pakasritaan ti biag kenayat a napasamak iti kalman, iti agdama ken mapasamak to iti masakbayan. Programa kapakasakduan kadagiti adal ken pagsarmingan iti biag, amang ted iti ulidan ken limliwa iti biag. Dear Manong Nemi, nembag nga bigat yo amin nga sa kapada papagayam. Manipod ito'y Nemers Entertainment Production Center, iti Nemers Studio. Amasaragan ni Barangay 31, Talingaan, Sitio Lubot West, Lawag City, Ilocos Norte, Philippines. At di ba nga sumangbahay iti programa? Dear Manong Nemi. At ito pagayam yun ni Manong yung Nemi Ruiz, kumapkablawag din ang bigat karakayaming sa nga para. At yaman nga oras ti ayan yung itan, yaman nga aldaw, kapasta kapkablawag tayo ti happy watching. Malapit na ang katapusan ng September, tumapog tayo doon ti October. Hindi lamin anoan niya. Pag-share ti programa tayo, padaanan nyo ti pagkasalitaan, may kadua pagkasalitaan ngayon ti pagpilian para ti panakabili ti best letter of the 4th week iti bulan ti September. Ti pagkasalitaan ni Rodel nga napauluan, uray asin no kapay. May isang nga karida jay, uray asin no kapay, maging sino ka man. Patungpal nga tareta akari, numanyaman deta akari papagayam, padaanan nyo. Okay, Santa Caraden nga baybayagan, tap na rikas tagat, malpas na yon. Nurigut, ni irugita yon, siyempre, malmalpas. No sante nga irugi, sante mat nga may ring pas, isong irugita yon, papagayam mi. Diba kasalitaan ni Rodel nga napoluan, uray no asin no kapay. Oo, nagimas na dyan nga kari. Matungpal na nga ta. Sinot nagkari kadakwada, asinot kadwa ni Rodel nga nagkari iti dayta, padaanan nyo. Sagudahin nga si surat. Dear Manong Nemi, kasta unay tiragsak ko Manong Nemi, idi aklunin ni Mirna ti panagayat ko. Kalpasan ti almost 1.5 year ngayon nagpanangarem ken kuana. Orek la napatakder nga yes ko na. Ti makdermet iso na Manong Nemi kit inanawa na. Rodel, what's wrong? Mabuwak ti sang karubaan. Kan makariing ni tatang. Numuna kat nakaturog itahin nang siyat, ginudwa na tayo may nga bilog nga gin. Diyan gawin, mas bahalan ti kanaragsak ko, Mirna. Kamao dyan na. Nanahawaray kumatlayangan tinanay nga panangsungbat mo kanyak. Iti yes, I love you too. Imagine, saan kong libakin? Kasi ka na may katlo nga, nagbaling ang babae, ti pasit ti biyak ko. Ngayon sikat na karigatak. Mas dawa na karod. Nabi nga sikat na karigatak. Awang kas nga mintiyam. Agtanang, Rodel. Nagrigat tagsagaba, gapo kinayat.
Abay napadasam ka din tinagsagabak. Sampay. Ita pa lang nga nakariknak tayat. Iso nga, kinapudno na saan ka kumakayat nga aklunin o ray kasunod kabayag mo nga mangarim kanya. Takas lang sana pa ilang nga mamati. Abi nga saan ka mamati? Nakaano sa kumatikas to kabayag na? No saan nga napudnon pa nagahit ko keng ka? Dito lang amin ang sitwasyon tayo. Mga opisina ka. E din to ta siya, may saklang gagangay lang sales lady. Saan ka naggraduari ti kolehyo? Gapot irigat ti panagbiyak. Gapot may salang tricycle driver ni tatang. Nagkaskasera kami. Nagrigat ti panagbiyak mi agama. Iso nga mas dawak, edi nagpropose ka kaniyak, edi to ta. Nagngatot posisyon mo iti pisina yo. Hamet. Abi lang siya kami tinapilim. Gaputa sika, ti patpatek ko. Sika ti pakarik na kiti ayat, Mirna. Ngajak marik na ito sa bali. Diba? Sika mo lang nagkuna nga, ado na kita crush keng ka? Madlaw ko, ado na kita babahay nga, isudo ti bang magipakita ti motibo nga dapat nagkursunada na kanya. Saan ko matida nga tutupan? Nadyak kaya tagundawayan, ti kinarukop ti may isang babae. No, kumanta na luko katutupak ida May date ko ida. May check-in ko ida. Sana kakasta. Tano agayatak. Tapas di ka naunay. Nga maping narod nga saan kaya nagkatuloy ti umunakin may kadwa, di ba? Siya ti may katlo. Isutat ng isina kanyak. Nasaktan ti pusok. Di first love ko, di adakang balay ti college, idi naggraduar kami. Imadayo, naglipaten. May kadwa, nakiasawat sa bali. Tinasaysayat, tibiyag ng mitisyak. Nagyamanak, Rodel, ti may kariyakan ka. Idilikodan nga, sales lady lang, tricycle driver lang ni tatang, agkaskasera kami. Idin to tasi ka, nagpintas ti trabaho ni mamang mo, ada negosyo na, adan bukod yung nga balay. Gusto nga mas dawak, no api nga siyak ti kinayat mo. Gabotoy patpatig ka wanay-wanay. Uray, no asin no kapay. Agawan na, Rodel. Sabi ko mata, saan kanto nga balbali o? Saan to? Teramidan tayo ta, nagplano ta. Isa ganan ta nga na yung bagti amin. Masapon ka yung grantin to akalaysa. Ginagayaman na ka talaga, Mirna. Inarakop ko isuna manong nemi adapin siya pa nagkid-kid na. Ang kaliti-kalinta ka mga rakop kan nagkahinayatan. Baka no, maalukoy na, no awisan na. Nga niya, baka ibaga mo amihan ka, kadag kay data. No ibagag tigas ta, kayat mo, no mabalin na saan kumapailahin hotel. Talagang sabi lang. Kansang kung to kidawan kang ka. Respetarek ti kinababae. Kaputi-pat-patig ka unay. Oh, Rodel. Nangarag-rag sakak. Tasi ka. Iti mangipat-patig kanyak. Kansi ka pati-pat-patig ko. Anong name ili awida kisuna limukay tirik nana. Naging nga naglanang dagiti bibig mi. No talaga nga ibagak ng umihanak kat talaga kayat na. Ngam talagang saan ko ngaramidin. Kayat ko sweetheart. Ngayon doon nagkalaysata. Virgin kantong itatag ko di altar.
Virgin ka pa lang, di ba? Of course. Dito mabaling ko ipanagkail. O may saklangan ano mo. Nga napanagkail ka mga iba ka. Nasal salamet metak, tidayo ko. Siksikan to lang ti pangipayak. Intun makapagkalay sa tarotel. Ikarikan ka. Nung kasano ti kinaganay kay ko, idi ngagtrabaho manon nami naganay kahayak manen, iriadan nagkinaawatan mi, idi nubya kon, ni Mirna manon nami. Banag man adlawan ni mama. Oo, panag ko nag-iho kaya talaga nga. Nakaragragsak ka. Gabot tayo naklon ako ni Mirna, mama. Talaga ka di nga ni Mirna, di kayat mo. Isa mama. Tasaan nyo kumakayat, mama? No, sino man ti patpatag mo, kat ipatpatag na kamit, awan ti reklamo, iho. Saludsudak lang, to make it sure. Ngayon talaga, Mirna, ti kayat mo. Inaklon na kitarabin, mama. Andapayan, di mo ka rin, andapayan napasama ka na kayo? Awan, mama, narakop ko pa yun, kanagkak pa yun, nagitilips na. Kaya gusto ko kayo, ma. Ano, alo ko yan? Once nga ibaga, di naklagi di makapag, saan lagi di nga makapagked-ked. Pura ibaga na nga, saan ang tula ko maitad, ti amin-amin na, numalpas ti kasar. O, dapat lang. Ha? Hanggang di rumay nga kasta? Ngayon, just in case, mama, tamayat tirig na, kahit mayat kayang kuha na. Just in case, no awisig nag-date kami, to minom kan ti arak, baka noon na mapasama. Kaaluan na namin ti kasta. Kung may alak, may balak. Manong name nasa ludsod ni mama tikas di kanyak, nga ni talagamit lang ka di nga ni Mirna ti kayat mo ko na ado. Manong name di kiti madmadlaw ka na mo ni mama, nga kursunada kanyak. May sa kadakwada manong name ni Sally. Ni Sally, manong name kat may isa nga businesswoman, when nga am mo ni mama, naam mo na iti may isa nga gatherings da. Si Moro takmat idi manong name kat isumat ti panakamamuk ni Sally. Malagip ko lao na manong name. Idi ta, agam amo kami kini Sally. Oh, nagagup-gwapo gayam na ito'y kakaiso na nga anak mo. Amiga Minda. Amiga Minda, kung na ni mama, manong name gabota Minda tinagan ni mama. Agkasadar kami kini Sally. Ngam no, agsasarita, aga-amiga nga businesswoman, manong name yung businessman, kasdaladag kakasada. Napintas ni Sally, manong name, awanin sa bulim kayong kuwanan. Ore ka lang sa gawisyo na makita mo ti pakakabuklan na. Nangro na kita businesswoman, at mabalin na, nababalor na kita arwatan na. Kasla may isa nga first lady. Kasla asawa ti presidente tilangan naman. Wan, nadlaw ko idin nga ibadlaw idin manong name nga madlaw ko idin nga padlaw ni Sally nga da pa nagkras na kanya. Kada hindi lang nga party manong. Kapag siya balatat asasid ganan. Doon nga sa ludsud manong. No, pag-obraak, no anyat posisyon ko, iba kang mata. Nga nangatot posisyon ko ti pisina. Panakalan ti sweldo, awang problema. Dinamag na no, ada boyfriend, ada girlfriend ko. Dama pala idi nga armak ni Mirna manong. Iba kakangawan. Iba kakangawan ng adar armak. Kaya iso pakarik na ti ayat. Madlaw idi manong name nga talagang idildil na. Ibadlaw na nga da pa nagkras na kanya. Araramatan na pa ni mama manong name tapno may asadag-tirig na kengkuan. Iso nga na idi imbaga kengkuan ni mama manong name nga dan nagkinawatan mi kini Mirna. Dinoble naman nga dinamag, sigurado ka kadi ka ni Mirna. Ano ito sa bali, mama? Gabatadan nagkinawatan mo.
Kurang na lang ibaga na kasano nga ro din ni Sally. Kurang na lang nga ibaga na manon nemi kasano di kita duma nga napinpintas kumatibiyag na nga isut ayatem. Isut agbaling asawam. Ngam saan nga ibaga na ita ni mama manon nemi taam muna. Ngano anya desisyon ko awan ti Makati pa. Tasaan nagbata paritan ni mama no sino man ti pakariknak ti aya. Awan pagibiyangan na no pusok ti desisyon. Iti pisina manong nemi nadlaw ni Bobby na talagang ganado Nadaga din nagkinawatan nyo kini Sally? Kabuti kasto nga kinaragsak mo? Kinaganado? Ha? Rodel? Habi nga ni Sally. Kini Sally ti madlaw ko talaga nga. Kasla aramidan na ti amin tap na nigastag at matnag kakarag ti ima na. Nga arig na subayan ti makarim kang ka. Saan nga ni Sally, Bobby? Sino ka rin? Ni Mirna. Dahil na amutay, di na pantay di mall. Na may sala nga sales lady. Yeah. Oh my God. Parang Rodel. Abe nga iso. Kamuti sa tipat-patik ko. Pwede ko mamala may bagay kang ka. Di may bagay kang ka nga mga opisina, pinas na posisyon na. Di kotse. The color job. Nawal mabaling ko kat isumit kayat ko. Isumit tipat-patig ko. Kaya dapat nga rin pinarigat na siguro niya. Uy. Kinamat laing. Nasa sinumad eh. Sales lady laing. Isupit bang parigat kang ka. Iso ko bakit tinakalisto nga yes, I love you to ko na nata. Alam mo naman na napintas to biyag na. Sikat maasawa na. Sa bali ni Mirna partner. Sa bali sona. Sa bagay. Sa kasanungar din ni Sally. Tutupam lang ta iso na partner. Nosot awisem DJ, ipaay na ti amin-amin na keng ka. Kasla ka lang ha, bakit ti jackpot nga luto no iso ti. Amos na nakalaplapsan. Ha? Baknang. Awan sa pulam ngayon kuhanan. Diyan mo manong nemi no kasano nga naamuan ni Sally nga dan nagkinawatan mi kini Mirna. Naamuan nakatake ni mama? Diyak maten sinalunsun. Tatinawagan na manong nemi panda na alas 4 iti malam. Diyak kumakayat na sumbatan kapag madama pa lang ti office hours. Nga magbabibrate ti cellphone ko manong nemi. Hindi makita kit ni Sally. Sinong bata? Hello, Sally? Hello, Rodel. Sorry no, disturbo ka ha. Kamo ka madama ng trabaho. Tuno ko after 5 o'clock ko mga tawagan ka nga baka nalado ton. Baka dada umuno na nga schedule mo. Schedule nga niya. Baka no ada date mo. Awan sak lamang date no weekend. Kaya na gusto nga dati katingaan tilawas. Malipot di pisina, gawin ng balay. Nakatawag ka man. Kahit ka makita. Kahit ka man ay makasalita. Maling ka din ang siyak di mga miskin ka. Please. Saan na kumapahayan? Sige. Agaman na. Ibagag kang katilukan. Urahin ka sa diyawan, urahin na. Sabon nga pagpagkadakin ni mamang mo. Dapat siya kung din yung pagkadakin ko anak ka. Imbagamon ka ni mama. Di ba? Tumawag ka doon ni mamang mo. Ibagam nga maladaw ka nga gawid. Kapot ada date mo. O resa mo nga tawagan ni mamang mo. Kapot siya kung din yung ipagkadakin ka ko anak. Hindi ka sige. Okay. Namatawagak tumad lang ni mama. Manong nemi, diya ka muna ape nga pinatgak. Nga maumadakis na siguro. Ako nang tinakam ko. Mayat matap no.
makapagsalita kami. Kanuan naman ti panggap na. No talaga mga kursunada kanya. Narikatan no, saan ko ibaga nga, adan kaya nayat ko. Tapno, sa dengan akon. No, abigay di manong naming adan ka kasto nga babae. Sa bagay, maramid na, gabutam, adang arod mabalinda. Mabalinda nga ramahatin ti kwartada, kayat dalang magunod, tanyawan na kayat da. Ta para kadakwada manong naming adan giti babak nang nga para kadakwada gat kabailan ti kwartada. Nga gunudan da ti amin na kayat da. Tinawagak nga rin ni mama manon name. Yes, samukon iho. Nagpakada ka, nagpakadam nga. Adadate ko ni Sally. Ma, mapiksan dahi ka. Problema nga rin ni Sally. Sabi ko magbaling nga problema ni Sally. Nakadidilaw nga idildil na tibagina kanya. Damat nga mapukaw ti respeto keng kuhana. Amo manak, baysak man na babae kas keng kuhana. At nagdi babae nga agtarigagay da kasla di da kayat ti mapaay. Nangronan na da mamalinda. Nakadaldelikado nga rin no kasta mama. Ano pag ko na madelikado? Kasan no, mga ramid ni Sally ti pamuspusan tapno. Tapno pilit nga iso ti kayat mo. Sanga takas ta. Rodel, no talaga nga napudno ka kini Mirna. Uray no anyat araramidan ni Sally kas pagarikan. Ilayang patay ti mabaling mamagsina ka na kayo kini Mirna. No mampay sang kape nag-asawa. Sa bagay na kunak dinakam ko manong name day pagsasao oran at aramiden dilay babae no sang kayat di lalaki. Vice versa oran at aramiden di lalaki no sang kayat di babae. Saan ka diya kasjay manong name. Ororayan ako ni Sally manong name ididumano na iti restaurant. First class restaurant manong name. Dim light. Digiti lovers manong name iti kaduan na customer ito itang restaurant. Simabat iso na manong name kat imarakop ka niya. Oh, thank you. Gawanak. Tas anak ka na uray. Anagbay ka na uray ka. Nalangap ko manong name iti kinabanglo na. Naisang-sanghan ka na kinabanglo. Nagkahingi na siguro nga bangbanglo tinaramat na kabailan ng arti kumatang inarakop na nagbeso-beso kami nakuwarang nalaengin manong nemi nga karigiri bibig ko tibang idiswan na karigiri bibig na yung mabaling kumat kading Elise ibilang ko na ito nga arabi nga may sa karigin naragsak ka sa tibiyak ko. This is our first date, di ba? Date iti. Date iti sweetheart. I'm sorry, Sally. Oo? Gabo ka dito dan Mirna, iti biyag mo? Sana ka nasungbat manong nami. Tinaugan na kadi ti arak na kadi doa kabaso. Sa iso na mismo, tinangyawat kanyak, di ba isa? This is for you, Rodel. Thank you. Cheers. Red wine, manon name. Sa bagay, ora atot mainom ko. Sana ka maparte ka na ito. Baka ranta na ka partiken. Doon ako hanggat akar-karab asag mo din. Masapol nga kontrola. Nagkontrolak manong name. Isunat saan nga nakakontrol. Isumatan ti kumar karabas man. Rodel. Nagpatpatay ako na ikan ka. I really love you. Sally, thank you for that love. Mapay. At then Mirna iti biyak ko.
Sigurado kayo? Gada kayo? Tek katuluyan. Gabot ay sulang tipat patek ko. Kan siyak mo lang tipat patek na. Amom, beta una ti, dakila question mark kan nga. Isot pagsasalita, may kinimamang mo. No, anya tadda kinimir na ngawang kanya. Ado, ano ado? Adot adda kin kuha ng awan ken ka. Ano tikit mo sawin? Adda kin kuha na, tisap sa pulik. Gabot ang arod, tisot pakarignak ti ayat. Di ka maawatan. Saan ka di nga, tirumbag ko mga ayatem, kat ti may bagay ken ka? Siyak ti may bagay ken ka? Saan tangang bagay? Tapay ko nga. Gabota, nabaknang ka. Siya kat gagangay lang ti biyak ko. Dakay ngorod kinimir na. Sales lady. Katsi ka. At ado yung tigap yung tigap ta. Sally. Come on, Rodel. Come on. Noan yaman ti may pahay ko. Saan nga may pahay? Ni Mirna. Ipahay ko king ka, tinalabas pahay, ngam tadakin ka. I'm a businesswoman. Successful businesswoman. Makapanak, iti na dumaduma pa sa tilobong. Kat may tugot ka. Makipanak na rin tayo di mansyon. Agragsak ta, agbalinta nga nakaragagsak. Agaramid tao, no? Aganak ta, iti ado, ngagbalinto nga. Napipintas, ti masakbayan na. O sarang tapanunot mo. No, sarang tapanunot ko, siyempre. Ano umabit sa pulikin ka. Imo sarang tiposo. Iba't patay ko ni Mirna. Kat di na kiba't patay, as a friend only. Nagasagana ka din ni Mirna nga mga ipahay, di amin na. Anya tilangan na ito na Mirna. Kontra kanya. Nakabipindasak, di ba? Gabata, ada kwartak nga ramatek, tapno adadapi nga napimpindas tila nga. Perfect woman. Nabanglo, natalus. Ngayon saan kan nga virgin? Dadaan na din di ka relasyon. So, saan ka virgin? Gabo ka tete virgin ni Mirna? O isa nga virgin kas pagalikan ko ito patpatik ko iso na. I'm sorry, Sally. It's just a big insult. I'm sorry, Sally. Pinadkak lang na ito nga umunakid daw mo nga date. Yung santo nga maulit. Kumapay lagi, diyak kumapay kay dipatgan kapatadan kay nayat ko. Tapno ni kastagat, makapagsarita taga na siya. Saan nga siya, ti para kang ka? Saan nga siya, ti para kanya? Ba'y tinakapaayak, Crudel? Ano yan? Ba'y tinakapaayak? Iso nga sang ko ibilang dito yung panakapaay ko. Mark my word, by hook or by crook. Manong nemi, gabot na kasla di na kaya ti pumanaw no, malpas, iti na ita nga kaadami ti restaurant siya akong tinagpakarak yung wala. Muna akon, panawan naklat na lang sisyak dito eh. Di mo tigam kaya't nga gawitan ko na, karabyo na yun. Sige, it's up to you. Thank you.
Apeng nga rumikang thank you ka. Kaputa sikat ng gastos. Kaputa siya tinagawis. Yan doon sikat doon, ba't di magawis kanyak di sikat ang gastos? Saan ko to siguro ngawisin? Ganun sikat doon man yung tagawis? I'm sorry. Dahil tala kapatgan ka. Goodbye and good night. Iriadda ako ni tiruar ti restaurant manong name ti malyawak iti uneg tad disarming nga rod nakigtutak agwalwala mo ni Sally. Hala, iburak-burak na matindi kiti. Oh my God. Security guard manong name ti napanan nanganawag ang kuwana. Nakaamamak na babae. Sumrek ako manong name it no sa tumulong ako mga nawag ang bahamon ko na makakitlo. So tinurong kong tikot sek galbasan ng pimalaw ako. Pwede makasangpay sa balay manong name sirereng pa lang ni mama. Ma? Aral na pasamak. Namasamak na niya. To-date you kini Sally. Pinalawak latan sadya eh. Dati naman kahit tigawid. Tinawagan na. Kastoon iti pungtot na. Haba man nga nakaruwarak iti restaurant, mama, nakita nagwala. Nagiburak. Pinulid na pa iti labiyasaan. Sabagay, manulang tibahid di na dahil na kabilan ng bayadan. Nakaamak, mama. Kaputan na sakit na akin na. Ma, dahil ko man ti makamong mga magbagay ti gayem yo. Gayem yo ni Sally ang kadi. Amadam ako na gayem, amam mo. Sige anak, awarin ti pagdanagan. Siya ito makamong pag-sarita kini Sally. Masapon nga, awatan na ti panakapain na. No talaga nga samwa kayat ken. Isuna. Yung sa bagay, samot pagidi nga nalado ti amin. Mabawli mo ba't nga ibabawi ti panangayat mo kini Mirna kita ibawing mo datang ayat kini Sally. No way, mama. Nakaamak ti kas kaya kuhana. Just in case nga da sakit, pagsakitan tinagam na nakadagka mo. Alam mo yung matan, ang karelasyon ka dadalat hanga maliklikan nga di ba kinaawatan, di ba? Kasano na isok karelasyon ko, isok tagbaling nga asawak, tadanto basit lang nga bala nga dinakayat kanya. Kasi ito kinauyong na. Oh my God, mama. Diyak kayat tikas kini Sally. Oray kasanot kinabaknang na. Inaldaw met manong naming at the communication being kini Mirna. Good morning. Good morning. Mapangkaitag kubra. Gananod ka. Haglugan na kinitatang. Siyempre, at the tricycle na, nagpaspasada. So pagluganak no ka sakti mo na kapasayahora na nagawid ka ngay. Nagawid ha, umay nakalain. Ada madagidigod dawing nga sana ko may alain no kasta nga madadailan. Uno saan ka ada mga arkilaking kuha na. Okay, gananat kami na. Kastamat ka ka. Okay, love you. Take care. Makamulan, manong name first man serimi. Edi tatawagak, tag-date ka mo kuma. Hello? Mirna? Sida? Rodel? Oh. Ada problema? Nagkatak iti trabaho? Nagkatak iti trabaho? Tabay. Tsaka mo. Awa man tamo ka basol ko. Awa man tamo ka nagliwayak. Basta ko nalatan ti boss. Dali ako yung kukuha ti pagtrabaho ak. Nasaan nagto ka nung sumsumrag inton bigat. Gama talag sweldo ak nga roden for this month. Nasaan nagto ka nung sumsumrag inton bigat. Taapay.
agkasay na ka no, templado. Apay ta, ado kay ka di. Magnayon kumabay gabot ada naging tiyempo nga, ado ti customer. Kakaasi kam no kwa. Ada pa'y propose nga, magnayon. Diyan ka mo, tabigla ka din nga, nagkasay. Nabi ko mamot no, ang nakaduwak ka na ikisay, nga sisak mo lang. Hanggang balik. Di, nagsabol ka sa balik ang trabaho. Sige, sunto aramidig no bigat. Marmarin mo sana madlamarigatan. Happy Mansari. Mga ambulan tagaya man niya. Awisin ka kuman. Sapsapong kuman. Maribagbagi kay. I'm not in the mood. Sige. Basta happy Mansari lang. Kahit no saan ka marigatan ka makastapol pagtrabahoan, tulungan ka. Okay? Agama na, Crodel. Misteryo ka niya. Abi nga bigla lahat na nakastoy. Kada di ako makapang dinamnamaham nga rason. No, abi nga nikat na kanibos mo. Awang nga rin ti amok ka rason eh. Sige. Kaya na nakangarotan na kastakmet. I love you. Love you too. Doon nga aldaw, tinapalabas, manong naimid agsang sangit. Ni Mirna, nga nang tawag kanya ka ng bakam mo. Na-aksidente ni tatang ko. Kanya? Ada nang dungpar kayong kuana. Diyos ko. Inuti ang hospital diyan na bagam tumayak. Agis-kusak doon opisina. Kahit kakatarabayan, kahit kakatkaduaan. Oray na ako madladakis na pasama kinitatang mo. Manong nami, ni makadakas napektaran ti may isang saka ni Tata Dennis. Kumusta kayong data? Jakton ba, garaw ti may isang saka. Kaya mo no, makapagpasada ka pa yun sa anin. Gano'n rin makapagpasada kayo tang awanan ti pasada yo. Apay. Kasta oray pa nakarumrumag ti tricycle yo. Adya. Abi ka sunulayan timpak na ya. Apa nadadahil una tricycle kasi mula napasama kin tatang mo. Uno na iwarsi ni tatang mo kat naiwarsi ka ni tatang ko kanagitay nakakita. Kada dyan ang dungpar kang kuha na sinublyan da, di tricycle. Kat pinalpalidlidan da. Imbaga ta saan nga ni tatang ti sinublyan da nga pinalidlidan. Nairanta? Atot mga imbaga nga nairanta. Saan nga aksidente, no? Dikit inrantada nga dinungpar. Anak klase nga lugat. Amat ko na nga takkel. Nairanta, apay nga narantada. Apay kaya da nga, hindi nga rin bukas tawag. Diyos ko, tapos na ikatak ti trabaho, magkatapos, kasto pwede na pasama kayo ni tatang, Diyos ko. Naman ti pagtalagam, nagdoya ka nakasagay, nakatubulong ka na kayo. Isak ti makam mo. No, hanga man umanay ti ornong mo. Isak ti makam mo. Ikaw man aking Karodel, kababayin paging ka. O mati sa baling nga sitgan mi, o hindi kabagyan mi kinitatang dito eh. No nairanta. Asino, kanapay. Tsaka rodam mo. Tsaka mo. Anong name hi napaanag iti police station. Abi ka di sir, may pagkapit din na masamak nga
nairanta o no aksidente nga panakadungpar kaya nga staon na ti panakadadael ti tricycle. Ay, na di may panggap ka ni Tata Dennis. Wan. Sigun ti investigasyon, kadagiti nakasaksi sir kat ko ay. Agbarbar nito nga talaga nairanta. Ada iti lane, di tricycle, di bukod na nga lane. Kita samot nga makuna nga nag-overtake na dilugan, pick up. Nga, nasalikat talaga nga nairanta. Naiparosisi, di driver. Imbaga, naiparosisi nga saan nga maabutan di lugan. Sigundi, nakasaksi akit. Dadya ko lakay iti sublyan da nga palidlidan nga sa da nga naramin ka pata. Naipurwak nga rin atayo. Aring na naisabit. Kada dyan yung tricycle ti namin duwang sinubyanan da nga kasla rinumprumat. So, kami imbis na karami nga rin, no, asin anya ti basol na di tricycle driver takas jilaengan tinamayanda. Awamat nga rin nakakita ti plate number jilugan. Kapno ti kastagat sadyo ko matipangurugyan ti investigasyon. Na-investigar yung ka din dyan biktima, sir. Owen, na-interview min. Awamat ti mabaga na nga motibo ko matapno aramidan da ti kasdyan klase ti nairanta pa nakadupar. Awamat ti mas basol dyan lang kaya kabutan sigpet. O na di asawan na di anak na. Awan ti amuda nga ibaga nga rason tapno aramidan ti may nga tao ti kasjay. Abi ka ti sir, kapinanuyo di biktima? Girlfriend ko di anak na. So concerned na klaw na. Bayan sir, yadadam yung pa nga adalan ti naunong nag-investigasyon. Sige nang kadato yung kaso. At no, adan to para patami may panggap na sesyon ti mastermind mo no. Akin naramid ka na ito pakamon na ka to. Magaman na ito kasta. Nakarwaran maron na ni Mang Dennis, di Tata Dennis, iti hospital. Ngayon, talaga nga, saan na nga, maaramat ti may sasaka na. Agsasarungkod manong nemi. Tawari ka sa unot kahit na kumapay nga makapag-tricycle drive. Agpasada tricycle, awang matindi pasada na. Magkarod manong nemi ti mabalin na ito do tapno agsungbat iti aksidente. Tawamat, ti mangamin. Hamad nga aksidente, no, di ka talaga nga nairanta. Anang nemi dak dito pisina, idagring di cellphone ko. Ni Sally. Hello? Kumusta ka, Rodel? Kastoy, madamat trabaho. Pasensya ka na. Nakadisturbo ako. Awan mo ti problema. Tawagak ni mamang mo, tawan ti problema man. Awan ti problema kanyak. Kamata problema. Iti girlfriend ko. Tama eh. Ano problema ko ni Mirna? Awan. Si Kamet, Rodel. Iba ka nga na problema mo kini Mirna pagkatapos na magignuan niya kit awang ko na. Awan. Come on. Ano na problema mo kini Mirna? Abi nga di mo lipatin ni Mirna tapos naawanan ti problema. Diba? No, sa diot ayan ti problema ket sa di mong ekaten tapos nagkasakit awan ti problema. Tanusan ko mga isuna hanggang ko maman nagproblema, di ba? Nabaling ka din date tamanin. I'm sorry, Sally. Di mo kayat? Saan ko kayat? Saan ka nga kayat? Sakit naman. Nga mo, di kasi tingnan pa ng paspasakit mo kaniyat.
Damormet nga patpatig ka. Dahil yung nga tinakasaksak kita parte na. Nakakanda ko madita, baling ko nga aramatin ka mang paragsak kanya. Awan sa serbi ti kwarta. Naawan ti lalaki. Nga kadwa ti babae nga makita ti paragsak. Ti babae kat kasapulan na ti lalaki. Ti lalaki kat kasapulan ti babae. Sali, adurita no kayat mo. Talaga, adurita. Adapin ni Daniel. Ama mo ni Daniel? Awan ti mo ka Daniel. Nagpadpadakan niyo ko na. Sino? Ni Daniel. Kasta ko naman pa nang idaldaldal na tibagay na kanya. Kaya mo kayat. Kasta amat kanya ka. Harag na. Aglamos ako ni Sangwanam. Hindi mo mat kayat. It's crazy, no? Yeah. Sa anak pa nga na bahay. Rodel. Ang penalpas ti amin. At ka di pakay na ingam ti mapaspasamak iti biyag ni Rimirna. Hana? Hana ako na? At ka di pakay na ingam ti mapaspasamak ti biyag ni Mirna kunak. Wow, bigat naman ang paratang mo. Abay nga, may anong mapaspasamak ka na kuwada. Saan ka nag-injam mo pa'y? Dakal ti atap ko. Nasikatig ka po na namin. Uwarin anyat araramidam sali. Tsaka mo di pagbagam, saan ka nag-injam mo pa'y? Pinaikat mo ni Mirna ti trabaho na. Nang bayad ka ti tao nga mang papatay ti amana. Yung saan nga nagbalik ti tricycle na ti kakasi. Oh, come on. Tsaka mo ti pagbagam. Uray niya ti pagbagam. Dakil ti pamatik kasi ka. Sika ti mastermind ti amin. Mabaling kang idarom, iti kasta nga pamabasol mo kanya, Crodel. Mabaling kong aramatin ti kwartak, tapos iti kasta kit idarom ka. Ipababasol mo kanya di jak aramin, adabirin siyam, na pamanagnig mo. Mabaling tagsako ti korte. Huwag nakahamok ka kabaylam. Nga mga aramat ti kwartak. Ngayon saan kong aramidan? Saan kong aramidan kang kanito, Rodel? Kapatipat-patik ka ko na yung unay. Come on, Rodel. Saan ka ko mangagmauyong itikas kanimir na laing? Saan ko ma? Manong nemi adadang nagproblema ni Mirna. Imagine, Manong. Sana nga makapagpasada pa iti amana. Nagiganlatan ti balay da. At umatan ti napanag-applyan ni Mirna trabaho manong naming awan no vacancy. Ore gagaya lang ang trabaho. Ore gagaya lang ang mga servidura iti karinderya. Awan ti mga halagang kuhana. Ni apay. Ore katulong iti balay. Dito pa kayat ng awatan. Sigun kang kuha naman nung name kat at tapay nakalawlawag nga wanted maid. Katag-apply suna. Ito na ko ang ibagada nga sanda akayat isuna. Ibaga namin kanyak. Yung tawag na. Kanya tarami hindi. Crodel. Kung saan nga sikat din bayad dito ospital. Di ba ospital ni tatang. Nabayag kumitan nga awanan ti kwartami. Ngam ka na gito eh. May bibusan kakiso ng ornong ko. Awamat yumawat kanya at ang trabaho oray sumray ka kakatulong. Ayat nga awaten. Kasla da sakit ko. Nga dita kayat nga katrabaho no kakambalay. Numamon dala tinagan ko. Ano gusto yung paspasamak kanya? Ada akin nakim ti amin. Asin no? Ada ka di amom?
Nga tao nga mga aramid kanyak ti kastoy, kada kami ti kastoy, Rodel. Saan ka di nga aramid dahil nga sali nga bagbagam? Sali nga. Na-istorya mo kanyak ni Sali, di ba? Gapata, sinulusod ko keng kano api nga siyak. Imbagam kanyak, nga talaga gapata siyak ti patpatin mo. Ore asin no akpay. Na ibaga mga ado, pwede kita gaya-ayat kang karita, nga dapay sali ka, nabaknang, nga gaya-ayat kang ka, ngamsa mo akinayat. Anda ka di pa kayo naigan na tangasali, iti mapaspasama kanyak. Kada kami, Rodel? Anda ka di pa kayo naigan, ti relasyon ta, ti kastoy nga mapaspasama kada kami nga gama. Awan ti pamaneknek. Nga madamat pa naghatap mo akas ta. Mamalin. Asin na ito nasali. Sa dinut pakasarakag kang kuana. Minano niyaman ti pang panggipapamo nga ramid. Tano agpaypay suman ti kastoy kong paspasamak. Pamang ano adadala nga dakas ti mapasamak. Baka adadala nga kumaro ti amin. Di mo kaya't nagsarang kami dito ita nga babae? Awan siguro pa kayo naigan na ti kastoy kong paspasamak. Nga masino nga rod? Nakalawlawag nga nairanta nga dinong parda ni tatang ko. Kan kasla natulagan ng amin nga pasdag ti negosyo nga ti agnagan ti Mirna kat sandang awaten nga agtrabaho. Kasno lang ti kinabilig na nga babae. Saan nga matudong no awan ti ebidensya tayo. Ti aramidem, ituloy mo lang ti sapol ti trabaho. No anyaman ti kasapulan niya, tuyak. Nga sa ngagnanayon nga datu, nga sikalatan di mang tultulong nga na kami. Arabitik ti amin. Para ti pagsayatan niyo ang kama. Kasan nun mauma ka? Kasan nun mabandog ka? Sa bagay, siguro, Rodel, naawanton ti relasyon ta. Siguro agtal nang tumatinda ita nga tao. So nasaysayat lang Rodel nagsina ta. Mirna samong sa unday ta. Diya kahit nagsina ta. No panubok man ni Apo Diyos kadata na ito hikat magkilaban ta. Tupan nakasuot kinapudnot ayan ayat ta. Lumaban ta. No talaga nga napudnot panagayat mo kanyak, Rodel. Wayawayan na. No. Saan ka wayawayan? Kahit nung napudnot panagayat mo kanyak, Mira. Saan kang sumuko? Lumaban ka. Si Maruno Manong naming. Timawag kanyak manan ni Mirna. Agsang sangit. Mirna hapay. Pagsasaro na gusto mapaspasama ka na kami. Pagtaltalawan na kami dito pagkasiraan mi. Kanya? Apay, kan mabaybayatan mi met, awam met udi mi, awam met utang mi. Kan basta latan papanawan na kami. Kat saan kaya po mapanaw awang ka rin kasuratan? Awang ka rin nagpinirmaan nyo? Kontrata? Nga saan ka basta mapapanaw? Nakawan nga ron. Basta tirasod na king kukukit. At akano sumublat ng kasera, tinangin na pagkasera. Nga dahil takano nga, ang kasera kahit na pain nga gatangin, itinangin na panang gatang. Kat siyempre, gundawain taking ko, kagabuti nga ron tikas nga presyo. At na mangiran-ran tati amin, Rodel. Ano ko naman unasan? Imamok nga na dyan nasali. At napang tanak kayong kasang ka di. Apag mo nga, ano ko tan, apag mo nga bagatipod no. At napang kinaigan ni sali ti amin. Mirna,
Awan sa baling aramidan da itan o di mangkita takaran nyo. Tulungan kayo. Rodel, kalpasan da ito ay nantupet sumarunong aramidan da. Anya pa ito sumarunong aramidan da. Nagrubuhatak tapno naktulungan ni Dama nung Nemi. Nga agyakar. Agirwar ka nagitig gamit da. Kan tumulong kag menten manong Nemi. Nga agsapol tumabalintang akaran na. Talaga nga nakabilbilig. Ti mga aramid kadakwana ti kastoy. Rodel, iho. Mama? Agproblema ka unay. Maginakit-dikit man po ni adan relasyon nyo kinibir na agproblema ka madlaon na yan. Di lang damdamo na nga kasungsungbat na kang ka. Di damo yung nga date. Iso lang ito makita karagsak mo. Ngayon kalpasan deta, agsasarunong ti problema. Nga pakiram na maanam. Naikat ni Mira na trabaho. Panggap na nga papatayan di amaana. Idanat sumarano, ang simarano. Kaslasaan kung nga naskin ka, ibaga ka na kayo, mama. Kaslaan mo yun samit din. Tay bagbagan samit ni Sali ka na kayo. Luwan niya sumarano nga ramidan na. Ano na kahit musukan? At kami nakasyon nyo kinisali sang ka rin, mama. Araramatin na kayo, tapno maalukoy na tirik na. Uno rik. Kahit ko sa tulungan nyo iso na tapno. Iso tirumbeng nga ayatek. Iho, nagbidot ka nung asta si pamatim. Tsaka di man kunakin ka, no asino man ti talagang ipatpatag mo, saan ka pawilan? Mama, mabaling ka kading aramaten, nga agsaksi kontra kinisali. Anya tikit mo saman, adulakit ti amuyo, adulakit ti pangibagbagan na ka na kayo. Awan, mama, asino tatanda ka nunungan niyo? Siya, una di patay yung businesswoman. Mama, amo yung awan sa baling nga akin gapuanan nga mastermind kasto yung mapaspasamak tibiyag damir na so saan nga ni Sali. Nga patatapang tana kanyak. By hook or by crook ko na. Awang kanupay tinakapaayan. Ngimuran at araramidan na. Antong pulos kang palegi. Adadang kaguro kisuna. Adadang sangkong ayatin ni Suna. Iti kasto nga raramidan na iti babay kapat patag ko. Nangasapol kami manong Nemi iti pag-aakaran damir na. Timulong ak manong Nemi nga nagbagkat, nagkarga. Sabat nga nakatulong ni Tata Dennis kapungarunta. Ana nga, saan nga makapagnano, awan dya sa rukod. Parik nagtibanog ko anong Nemi. E di makaaka rin. Dagiti agama. Okay. Awanan ti problema. Nakasabol kayo na dangos ti makaran nyo. Gagangilang may kawa kayo dito'y. Tadamo yung tagyan dito'y. Awan ti pagdarami na amamok ti aking kukwa. Kasanun no, papanawan na kam tumanit. Saan nga tamit? Ganito kas pagarigan ito mapasamak ti kasta di. Agsapol ti tumanit ti akaran nyo. Sakam tumanit umakar. Saan na kami nga sardegan da nga Sali? Awang pet ebidensya tayo tap na itututing iso. Rodel, solusyonin tati amin. May mesa na solusyon na. Ano tamang mga solusyon na? Aglinipatan. Iba't patig ka, Rodel. Kabay lang ka dapat nga lipatin. Dakal ti pamatik
Ngayon to nawan relasyon ta kasardagan na ko ni Sally. Imaging kaganda pala relasyon ta. Saan ka nga nakasagana nga lumaban? Lumablaban na, agad saan ta akabaylan? Isuna, saan ko akabaylan? Nabilag isuna. Wala ka sanot kabilag na. Saan to nagbalik? Kaduatan ni Apo Diyos, Mirna. Apo Diyos. Okay. Patinggan to tikas diya nga raramidan ni Sally no kas pagarigan da iso. Nagpatinggan to. Saan tang rumbing ang linipat? Kapag tikas to yung paspasamak. At ang damit ngay laban ko't panagayit ko ka. At ang damit ngay pakita kiniday diya nga Sally nga saan ko kayat isuna. Ipatpatik ka na yun ay Mirna. Kadakil ti pamatig na panakasuot relasyon tati amin. Saan tang aglinipat, saan tang aginimbat. Kapag kaduwatan ni Apo Diyos. Saan na tang abaybayan ni Apo Diyos. Idinto ta ni Sally kat dakas na ramidan na. Kapag dakas na ramidan na, demonyo ti kaduwana. Kaduwatan ni Apo Diyos. Iso nga saan ka, nga mapukawat tinamnama. Data tagbaliki. Nga mapaunayin manong. Hindi pa nagsasagmusam ti amin. Tayo dito saan ko matawagan manong nemi ni Mirna. Napana ka mismo iti balayda. Nitatang na manong nemi tinakasarita. Na nangikarikata nga nangilokat itri daw. Kaya aramatin na, tisarukod na tapno makapag na lang. Tata, apay kan tsak makontak. Apay kan tsak makontak ni Mirna. Matadanagan na, dagos nagparparik na kanya. Sa din tayo ang tanak yun. Lala ito sunod na tinakay tirumuhar. Tapay. Sa mga di ba na nadamag di amin, Doktel? Ang salusot ako mapetado ng nadamag kon. Sa bagay, awamot pa yung diya, tinaireklamo. Kasamot pa nga nagreklamo, tanak ko. Nagreklamo? Anya, apa ka reklamo na? Hindi rabi, naladaw nga si Mangpat. Hindi pa nagtultol, ito pa nagsapol natin trabaho na. Ladi kaawan ti kuryente. Entero nga syudad ti panagpukaw ti kuryente. Owen, 30 minutes kaawan ti kuryente. Ada nang rames kang kuana. Ada nang rames ka ni Mirna? Owen. Hindi pa nang ore na tilogan na, sigon kang kuana. Ti panagpukaw ti kuryente. Bait, tili mga minus, napalamas, di ba? Dagamam, tadamang kemag, mga put, tingiwat na. Limaban man, ngimawan dinaramidan na. Kapag na pinukaw dati puot na. Inagsublin ti kuryente. Isumatin pa na kariin na. Kinisumatin pa nakakita na ti kasasaan. Awanan ti salsalmatmatan ng abdaya ko. Dara-dara gitu. Dara-dara ti salang na. Talaga nga naramas. Paunay matanti kinauyong dahi nga tao, na sinuman dahi nga tao. Na sinuman dahi nga tao, Rodel. Sikat makasumbat na sinu. Hala kami nga sardangan. Igapukin ka. Gat kasto
Banagan tibiyag may nga gama. Gapuking ka, Rodel. Gapuking ka. Siya ba yung taking basol? Gaputad. Mani po di dimteng ka tibiyag na. Itibiyag mi. Mani po di dinaklon na kada anak ko. Padasim nga mi reason. Dagi di pasamak, Rodel. Saan na nga mapmapnek? Kastoyin dinaramid dati anak ko. Tapno lang lipate mo ni Suna. Tapno magupad din ti relasyon nyo. Tapno sardagan na kami na sino madadang tao nga makararamid ka na kami di Kastoy. Nagpalin akong nga baldado ka po ka na yung tao. Gabuti pa nagayat mo iti anak ko. Mabalin mo ti pumalaw. Puta. Diyan kayat. Nga saan nga basta latan ramesen ti anak ko. Baka papatayin na pa yun. Nga papatayin na kaming agama. Kahit kung makasalita ni Mirna. Tinurong ko ti silad na manong namin nagtugtugak. Mirna. Mirna, nagsarita ta. Mirna. Masapol nga report ka di polis. Ay balater mo tinapasama kang ka. Masapol nga sumpatan dahil nga nangramas kang ka no sa sinuman dahil nga nangramas kang ka. Mirna, saan ka basta ang daligap-kap, lumabad ka. Mirna, ilukot mo tiri daw. Mirna! Ngayon nakning kaskaso mano. Nagawidak manong namin dito'y balay nga saan kami nga nakapagsarita kini Mirna. Nadanong ko ni Mama ang mga ruray kanya. Naggapuam. Mama, adap amuyo ti mapaspasamak. Ada amuyo may panggap ti mapaspasamak sang kani. Tanya mo rin ti pasamak. Rodel, agam amo kami man nga agpeso kay ni Saling. Saan kami nga nasinged? Nung pagkarupang nga kakumplot ko iso na saan nga po doon na ita? Saan nagkakontrat relasyon nyo kini Mirna? Amom da ita? Kan saan ko man nakanunungan ti panang idaldal ni Sali ti bagina ken ka? Naputam ka din nga inaloko ko tariknam tapos ni Sali tayatem? Naputam ka din nga bagak ken ka nga paritan ka nga gayat kini Mirna? Awan! Awan tinawaray mo kanyak? Rinamas da ni Mirna, Mama. Oh my God. Dinamatin kahit magsalita kanya. Tsak makontak so na. Imbiling ko kung kuha na ag-blatter, ag-report. Kapag tapos nyo kasi itultuloy na gito pa nakabagit tilinteg na imbis na garanti amin. Ore sa aling ag-report basta maamuan na nantikas dito na basamak kung kuha na. Nayon da ita. Iti panggapda pa ng papatay kumati amana. Nagkakanayon ti amin sa kanya. Gabot na may salang takin na ramin, Mama. Nila yung Sali. Hayop na dyan na Sali. Tawagak na dyan na Sali. Tawagak itamad lang. Tinawagak mano. Simong badasigon. Hello. Itamang pala nga sikat itumawag. Kumusta ka? Ha? Rodel? Animal ka. Uy. Oy. Tatarmaan ka. Mabaling kang idarom, tikas na nga pa nagsasom ka niya. Nagdarom ka. O niya, klase mga tao. Apay nga di mong among awatan, tig pa nakapahay mo. Saan ka kayat? Papay papilit mo tamagim. Apay nga raramidam ti amin tap ni kastagat. Parparigatim lang tarik ng pungpung to takas na Rodel. Awa magaganap mo. Baka nadapay nga makapataod ka ti sakit mo. Baka maatake ka, tinalo sa pungtot mo. Kahit kung hanugot yung mga mismo kanya, nasikat ti akin utek, dagin kasto yung mapaspasamak ti biyak damir na, Sali. Abay ko manugutek. Awan di mo kinidayta. Awan.
Uray na tararamidam sali. Uray niya tararamida. Pag andakan nga di mading araramida, kitawan. Iba't patag ka, Rodel. Naragip mo, di ko nakangga. Ngawampay, di kinalikagumak, nga nakapaayak. Iso nga. Come on. Nadya ka di pa lang nga, Mirna. Di kayat mo. Hindi to nagpapasa ng sinuman di tanga lalaki. Na di mo amo na kinatao na tanga lalaki. Baka dapat sakit na. Kahit magarigan ta ag-asawa kayo to kini Mirna. Baka maakarang ka di sakit na. Manong Nemi, ti sumarunong aldaho na paanak manin di balay na Mirna tap makasarita kisuna. Ngintap no maamuak. Nakalok, nakarikap. Ti kinasarita nga king ko katibag kasaraan Manong Nemi tinapanak. Pare, oy pare. Sa dinutayan hindi kita gama. Apang nakarikap matin iti. Hintad mo ka nakuha nga pagkasaranda. Hindi na ka din nagpakadakan ka. Siya ka nagpakadadakan niya. Ang ano, maabot pa di makabulan nga panagyan daw, pa makalawas. Gabot magrubuat, inrubuat na rin kiti kamid da, kalmasak na. Siya pa hindi nang itulod katakwa da. Babente pick up chip ko. Nga nagkargaan na ka na kiti kamid da, nga napan iti terminal ti bus, nga gawid iti probinsya. Nagawit na iti probinsya. Oy, pimanaw dan dito sidan. Tapos yung ka nakawada, malas da. Nagbalik nga, malas di ba nagbiag na dito sidan? Sa dinong probinsya. Tadi na mo ka di amon, sa dinong pagkap ng kapunti ng probinsya na kita kama. Saan ko nga sanod-sudan na mo? Di ba kada ka naging ka? Sila na bagadang check ko na malagip. Ano nga terminal? Tinang itulod ang kadakwada. Nagpaamyanan. Posible nga diyay Pangasinan, Tarlac. Una sa diyay La Union, Ilocos Sur, Ilocos, Cagayan. Diyay Bangged, diyay basta di amyanan. Sige marag agaman na ka. Ito pisina Manong Nemi. Diyak may consider trabaho. Paring Rodel. Di ba malmalpas ti problema mo ya? Dinamag ni Bobby Manong Nemi. Kumarkaro na kini pasamak pare. Amom gusto ko nada. At amin natin tao ng mga aramid ti problema na. Tasak ka ditakin aramid ti problema. Kawan. Kabuti pa nagayat mo kini Mirna. Nga saan nga ni Sally. Nakasimsimple, di ba? Ores ang anugutan ni Sally. Nga dapat kinaigan na tumapaspasamak. Eso, asin na kumapay nga ron, alaman. Nabilag na talaga ni Sally niya. Ngayong oray kas ito'y tinapasamak. Di na mauray. Natutupak isuna. O gusto mo ngamin. Amang kasta ti babae no saan nga mapagustuhan. Agmuler ti panunot na. Maaramid na ti kayat na. Nang ronan na bilag at kwarta na. Padasam nga pagustuhan. Padasam nga pagustuhan ti may isang harabi. Hopo. Saan kong itong haramidan dita? Tapay? Tawan sa nga pagustuhan. Di adadamanin. Adan itong papandagan ng relasyon mo na napasamak ka na kami. Sa bagay. Ngayon kasanong haraditan. Kasaludsod. Kaya't mo ka di pailaeng ni Mirna? Ita? Taadan ng rames ken kuana?
ti salsalamat matan nga dayaw, ti daydayaw respetarem nga dayaw, nga kayat mo kumamat na magunod ti amin-amin na di mo pala kayat, di yo pala kayat, kabuta aramidan yung tulangin tumalpas ti kalaysa, itangarod nga naburakin ti kristal na, kasangan sikat na kaburak. Kayat mo ka di pala itinimir na, itinikodan kasi ka napasama kang kuana. Nari ka tasong batan, di ba? Tasong panunod ka. Kaya nga problema ka pala ita, yan ang pipinas ng libig ka. Tapos nga maapektaran trabaho. Ang mga makapungdot ni Busket, ikatan na ka. Naglibak ng peso ti makalawas manong naimi. Kaya nagrubrubuatan. Papanam, tinamag ni mama. Nakabakasyon ak mama. Tadya may concentrated trabaho. Dahil papanam nga rod, nakabakasyon. Nakabakasyon na ka rod, dahil bakasyon na. Sa din, no? Iti probinsya nga nagturungan di Mirna. Kaya't mo ka di pa lang isuna. Itilikudan, tinapasapak yung kuha na. Adadang ipatpatag ko isuna. Gamot ka sa pulan na. Ngayon tarayan na ka. Isod di madi. Gamot saan nga may kari, adadang saan nga may kari. Rodel, agpanunod ka na imbag. Sa mga mabalaw ni Mirna, no isuman ti madayon. Isuman ti nangyad dayon ti bagina. Nga dinakan kayat. Gata puta mo na haanin nga may kari. Sa mong idildil, nga si kapayan ti ang kamat. No arami itim tinatakas lang ka man lagi ni Sally. Di ba? Agkamkamat ni Sally kang ka. Itilukutan nga sa mga kayat. Itata. Ni Mirna. Iti mga adayo ti bagina kang ka. Taorin no kayat mo. Dinakan kayat gabatasan nga may kariso na. Saan nga marigatan pa iti bagini, ho? Ano ti kayo sawan, mama? Saan mga kalikagumang nga kamatin ni Mirna? Ano nga ro din? Tutupakon ni Sally kasta. Kat nungas pagarigan ta saan ko nakamatin pa ni Mirna, mama? Jak tupulos ibaw ing diriknak kini Sally. Kabuto jak kayat tikas na ti klase ng babae. Nagayatak langin sa bali nga saan nga ni Sally. No talaga nga saan nga na kami kani Mirna at na ikari. Dalpasin ti desisyon ko, mama. Mapana kita ayan, Mirna. Tunto na kisuna. Bahala ka. Sana ka narigatan manong name nga nakadano ito lugar, Mirna. Wen, intududa ka niya. Kalpasan tinaunday, kinawatiwat, nga manag-travel, titarasikal nga narakila. Nitatang na manong name ito ng ilokatri daw. Rodel. Tata. Ni Mirna. Danapanan na. Tidak ka dipastrikan. Sumsumrag ka. Kumusta iso na? Abagan siya makunta. Nagbaliwan ni SIM card. Oreno. Sana na kasi din agpupupok. Pinawat ng tinagbaling nga gasag na. Sumurot ka na hindi kakamagyan na nga. Ganda na pananda. Napandan sa nagprum-prum ko na. Taada iprum-prum mo dang ilaklakod dang produkto. Dada tinastrak na itang trabaho. Amo ka titigit titagad to'y, tinapasamak kang kuha na, tata? Saan nangin mo? Saan mingin bagbaga? Kasi ka, hapay kay Mike ka. Gabuti patpatik ko ni Mirna, tata. Saan nga may karita anak ko, kayong Carodel. Warin na sinupay na.
Ore maminsa nga pulo kat siyam nga ramisanda. Rodel, kastat kinapudnot panagayat ko keng kuana, ti anak yun hata. Bili bagmat keng ka, Rodel. Mamano ti kas keng ka. Gabuto talaga nga napudnot panagayat ko keng kuana. Ta isuna, saan ka di ka napudnot panagayat na kanya? Iba't patag na kati anak ko. Ngamte ko na nang nasaanin nga may kari, isuna keng ka. Urayak na anak yun. Agorayak. Maleman manong nemi, dudumteng da, kadua ng peso dagiti pada ng babae. Wen. Kadidita nagsisinadan, kit umayin dito'y, Tang, dakon! Nakiktot di makita na. Rodel? Mirna. Inarakop ko iso na kat nagulgulagol. Nakarakopin na kasta. Sala ka may karikin ka. May sakon nga na ugit nga babae. Sa mga nagayayatan, tinapasama ken ka. Saan ka nga narugi? Biktima ka. I love you, Rina. Saan ako nga may dito yun sa nga napudot panagayat ko ken ka. Uri kasta tinapasama ken kanya. Oray asino ka pa ay. Rodel. Nagkamanak, Rodel. Ang problema tanto lang. Baka no, isang tagbaling ang problema. Tatikas ito nga napasama ka niya. Uray niya, wanti napasama ka ka. O wanti samsamirek. Mamati ka ko, ma. Diya kadibat ko na kang kanganaskan nga ilaban tayo na yata. Tapanubok lang di amin. Kahit ko, nagsubli ka sa syudad. Masapol na may report din na masama ka ka. Tapno may kanti ustisya. Tapno anad na nga may landayang tidayaw ko. Maamuhan daman ti sa bali. Maamuhan man ti sa sinuman dita. Anak matbibiyang da. Basta tinasken ka siya awatak. Tinagbaling agasat mo, nagbaling ka biktima. Kahit kung nagsubli tamit lang sa dyan kapandaw. Sadya mo i-report di amin. Please. Please. Tadi mo ka di kayat, nga may kanti ustisya, tinapasama kang ka. Di mo ka di kayat, nga agdusa, ti sa sinuman nga kinakem, tinapaspasamak ka na kayo. Ti pa nakaikat mo trabaho. Ti pa nang gandat na pa nang papatay kiniptatang mo. Ti pa nakarames mo. Napanugot ko manong ni Mirna. Kaya masadag kami ti abogado. Yung masadag kami manong nemi, tiptalkan mo pa nakabagit ilinteng. Dinamag na kini Mirna. Awang ka diti pagilasinam, tinangramas kang ka. Nasibngit, sir. Awan. Awang nga tinam namatay nga masulbati kaso malaksid. No voluntaryo ka sumuko ti tao. Anang rames ka. Sabi ko mga rata sumuko. Sabi ko manugot ni mama manong naming nga nagyan damir na kanitatang na itibalay mi. Awang matapulos ti reklamo ni mama. Di mo maureng agreklamo akiyo. Taitapay ka talaga nga napanagnagakon. Iti kinapudnot panagayat mo kinimir na. Mama, kiyamanak ka na kayo. Kiyamanak. Adak tili ko daw mga magsuportar kang kayo. Naging gabi bitak di damag manong naming nga si Mokon kat inamin nan nga isot ng rames kinimir na. Napangkam nga dagos kinimir na manong naming tinang ipupukon da iti rapist. Iso. Malasim mong iso. Uwen, Rodel. Kinawarin no sa mong malasin. Inadmitir nan. Pare. Pare. Sino kayo? Di mo malasin tiri na mas mo?
Pare, ano ko tayo mga sikat na nagrabas kang kuwana? Oin, karagyaman kami ta simuko ka. Saan nga nga tinungpal na dyan, ayop na dyan, tulag eh. Alayin ta namin nga bayad ko. Simuko ka, tapos ko iso mo na. Nagasagana kakadikang saksi kontra kang kuwana. Oin, asin iso na? Ni Sally. Nangingyo, sir. Okay. Iso nga rin nga may kayo, nagasta ka, nakaimat lang timing pila kontra kada ito nga tao, kaya itim bagbaga na nga mastermind. Ama mo yung hadid, tagnagan ti Sally, sir? Ama mo. Talaga nabilag. Baka mat no, dite kayot kinabilag na. Ay nakit mo sa man. Harodel. Baka ramatan na di kwarta na. Maturog lang di kaso. Narigin na duma nga panakabag dilinteg. Mabalin na kasta. Yung sa nga sinsinan ti kaso na. Ikabuta, agdan nagpain nga isot akin utek tinamas pasamak kinimir na, kindi ama na. Nagpeso na ta, sir. Kidam, sala nga rapis. Sika ka di pa ti driver, ti pick up. Siya pa, sir. Oo, kitam. Hindi kasta ka dagsan di kaso, partner. Agpating kamatin ti kinadagas na dyan nga Sally. Kinun ko na ti pulis manun name nga igam iti kaso. Babae na tutulong ni mama manun name nakaalakang tinalaing abogado. Nukas kasunod laing data. Mirna, may kanti ustisya iti napaspasamak ka na kayo. At napagpatingkan ti amin. Tayo na akon, kang ganahin ko bagbagaking kamera na, di ba? Saan ta mapukawan tinamnama lumaban ta kabuta kaduwatan ni Apo Diyos. Kinaimbang tilaklakad ta. Idinto ta, kinadakas matararamidan ni Sally. Iti kaanuman ka dinto pulos marimpawan ti kinadakas ti kinaimbang. Timawag ni Sally kanyak mano. Hello, Sally. Hello. Hayop ka, Rodel. Sagmatitan ti agkatawa, Sally. At pagpatinggan ti amin, ore kasanok kadakkel ti kwarta mo. Saan nga amin nga adda tilinteg ket mabayada makwarta mo. Malungsot kayo ti pagbalutan. Saan ko'y palubos? Saan ko'y palubos? Ore maibos amin kinamaknang ko. Diyak itulog ang mabaludak. Manunggutem nga sika. Akin utek ti amin. Uy, utek ko ti amin. Check, akin utek ti amin. Gapon lang tinalaw sa panagayat ko keng ka. Gapon tinalaw sa panagipatpatag ko keng ka, Rodel. Naramid ko ti amin tapno may patagnak. Ngayon siya tinaramid mo. Oray pinaramas ko ni Mirna. Isulat ati kayat mo. Ayop ka. Manong nami, iti kadagsen ket kaado iti nalatak na ebidensya. Ken ti driver, ti truck, agraman ti rapist manong name ket dagga saksi against kini Sally. Napalagaan ti kaso na. Deto'y driver ken rapist manong. Em ni Sally. Na ipisok iti pagbaludan. Awan pulos ti naramidan ti kwarta na manong. Gapong ti kasjay nga nagbasulan na. Wen manong name nalpas ti amin limgak. Iti umis-isam nga init anang ted iti naranya ka masakbayan. Iti barungan namnama. Iti relasyon mi kinibiro na. Grudel. Naggaman kami kengka. Naggaman kami kini mamang iyo. Ni mamang mo. Ewan sa baling ang pagkamanan tayo no sa akin ni Apo Diyos. Nagkamanak. Tadakas kang ka nakasinsin ako ti panagayat mo.
itiligudan ti amin. Iba't patik kami na. Uray na sinukapay. Kasta akmet, Rodel. Awan sa baling ayat ko na siksika. Uray tawanan ti problema. Nakapupukin. Naibalo din, si babalo din. Ti demonya amayat nga mamagsina karata. Ilayang patay ti mamagsina karata. Kat saan tantong agsina. Aging kakadumteng. Tiniikad ding matong palad ti piyagda. Agpamilyata. Nagkalay sa kam nga rod manon na kinimir na kadito'y balay. Irisidong ni mama. Dito'y kami nga nagindig. Idinto tanitatang na ni tatang tikatugang kalalaki manon nemi na agasan na balbali ti saka na aging ka nagsublin ama ipagnanan ti saka na. Sa aring nga tricycle manon nemi ti paspasada na. Gapota. Ingatangan mi iso na manon nemi iti minibus nga inruta na. Iti biyahe manon nemi nga manipod dito siyudad aging katikasadgan a probinsya. Balbali mo nag-asawa ti katugahak manong ngem ni mama still nga balo. Ngasod mga aywan manon nemi karigiti talo nga bunga tayanay at mi kini Mirna. Ni Mirna manong nemi ison tinangasikaso iti ay patawid ni mama kada kami nga business negosyo na. Kalpasan manong nemi nga nagadali ti duwa nga tawen na isulat kurang na tapno makamagturpos iti business management. Nisali manong nemi adda pa lang iti unag ti pagbaludan ta nagtultuloy ti kinaluko na sa jay kaya tanada nga manay nayunan ti kaso na iti correctional. Manong nemi ti kunadan oray kasanot kinabaknang mo nagtultuloy ti panagaramid mo ti kinadakes agpatingga ti amin. Gapot ta Santo Pulos nga rimbawan ti kinadakes ti kinembag. Adadda nga grimbaw iti kinembag. Tani Apo Diyos, awan pulos iti makaadipen. Awan pulos ti makarukma kang kuana. Iso kad ison tulaeng iti patungka. Dito nga ron ti pagkasaritak manong nemi nagyaman naklaunay ti anos mo nga nangurnos kalpasa nga insan keng kati Italiana. Agaman naklaunay ti anos mo mat nga nangibasa ket sapay kumat siyempre namat na ibatik nga adal liwliwaken pagsarimingan ti bihag karigiti padak nga dimngeg ken nagbuya iti kari uray no asin no kapahe. Kasta manong nemi nagtultuloy nga karing-karimi iti asawak. Ket sapay kumat kang kanami dawat ngawan to kuman nagiti dumteng paya panakasuot iti relasyon mi. Sto na kuman iti kasdihay apasamak. Toy nga dagyaman nga pagayam mo, Rodel. Tengka kang Rodel, tengka pa nagsurat.